Ing inin ni. Morning na mo dira mga higala. Ing inin ni. Lugay ko ka live mo nung mag-live ko nga ni. Mag-play sa kong song. Tinawon to ko ma-live ba ni. Ready. Ready na ko no. Good morning! Ing inin ni. Ing inin ni. Mayang adlaw sa itong mga higala na Luzon, Visayas, Mindanao. Ito lang ang masabi ko. Magbigay tayo ng papremyo ngayong buntag na ito. Kaya kamusta na kayo dyan mga higala? Magano tayo, laro tayo ng What's in a Box. Ing inini. Maghula-hula lang kayo kung ano ang mahulaan nyo, yung kayo ay manalo ng ating papremyo. Good morning, happy Sunday nga na sa inyo. Madudungog ba ako dito? Tingnan natin kung madungog. Maganda ang ano dito, may power, oh. Magandang power. Ing inini. Ay, greetings muna tayo. Shout out kay Jerome Mayorka, si Hazel Cracker, si Sinayang mo, si Liza May. Shout out kayo dyan. Thank you very much. Morning sa inyo. Mila, si Rosemary. Ayan, morning sa inyong lahat dyan dahil napakasayo sa buntag natin dito. Hello everyone, how are you? I am very happy right now because I will be giving away. This is for you. And good morning and congratulations. Congratulations guys, no? Madungog ba ko? Ing inini. Madudungog ba ako dyan? Kasi parang ano tayo, tinistingan ko lang itong Epix dito sa ano. May Epix kasi dito kaya testingan ko. Shout out watching from Bohol, watching from Japan. Ayan si Paldi Jesus, TPC, ayan Chiron, Jonard, morning si Bibilita o si Jonalyn, mga Tagalos Amigos. Good morning na sa inyo mga Tagalos Amigos. Magandang umaga sa inyo dyan. Ing inini, madungog ing inini. Ayan. Ing inini, shout out kasi sino yan si shout out Rosemary og si Chiron og si Aya. Ayan, kung ano muna tayo sa What's in a Box natin, kung maka-answer kayo sa laman nito, bigyan ko kayo. Ayan, maraming salamat dahil marami ang mga nag-aalo dito ngayon, nagtatana. Shout out tayo kay Marjorie. Ayan, thank you very much. Ayan, dudungog tayo dyan. Medyo tayo dyan. Shout out dahil Kuya Idol, si Ninio at saka si Ira. Thank you very much for watching. Ayan, salamat si Jonalyn Mondero, si Jason, at saka si Lynn Nepal. Ayan, happy Sunday. Ayan. Happy Sunday at pasalamat tayo sa Diyos dahil binigyan tayo ng panibagong adlaw ngayon na magkakauban tayo. Shout out dyan, maminaw na nagtatanaw sa atin, si Nilsi, ayan, si watching from Calamba. Ayan, thank you very much. I-share ko muna ito kasi para magkakita-kita din ang uban dito sa ating live stream. Ayan, more option. Ay. Watching from live from Anthony. Ayan, followers, maraming salamat watching from Las Piñas. Thank you so much. Ayan, share sa nato niya to ang live stream no kay para daghan taong mga Coin Morales, Connie, shout out kay Connie Morales. Ayan. Thank you for watching mga koys. Ayan, share natin, share. Okay, nindot din yun, i-fix ba? Turo na to. Panotice early, Selva Valenzuela. Ayan, good morning. Thank you. Morning sa inyo dyan. Isa pa mag-share muna tayo. Share. Ayan, morning. Share to page. Ayan. Dito tayo. Ayan, share. Shout out Judy and Dave, Kuya Kois,
si AKP, si Paul Eric Granada of Sima, okay kayo? Morning, and si Akin ka na lang, good morning, loads pa shoutout from Haro Leyte, thank you po. Charles Danlog, Mikay, si Riri, hello idol, and si Nino Pahardo, thank you for watching. And hi Kokoy Martin, shoutout from Mati City kay Chris May Revilla. Ayan, Joaquin and si Chris Rick Mendez, thank you. Lenlen Caminero, thank you, good morning Len. Daisy Molina, Rena Katarata, og Zorin, og si Chris Drick. Ayan, thank you, good morning. Karon ko kabalik og kuan ko is. Amog sa mga Ilonggo, kag Ilongga, damo mga salamat gali sa inyo. Watch gali sa ato mga Ilonggo, kag Ilongga da. Anyong. Lin Viray, si Duduts, hatag og katong Tiger Barbs. Di man isda ako pa-preview ron. Kaan man ako pa-preview kaning My Pro. Congratulations, Macy Navarro! Ang winner natin sa My Pro na si Macy Navarro kay makadaog siya og My Pro headset mga koys. So ayan po. And congratulations sa mga maka-answer na po mo madawat na My Pro products karon mga koys. Ha? So magsugod na ta sa tuang What's in the Box. Okay, shout out kay Darren Kate, kay Chris Creek, kay Annabelle, shout out ang mga makilala ko tabato. Ayan, si Rina and si Ami, morning, and si BJ Caminero, og si Phil G, Mero, Kit Angela, Bacos, Chris Rick Mendez, maraming salamat, shout out loads, siyang mama, Philip Anselmo, JR Abuela, shout out, good morning. Ayan, natanaw na ko diri si Nela C. Morning. Ayan, morning sa inyo, koys. So, sugdan na nato, koys. Atong What's in the Box. So, madungog mga koys, no? Ing-in-in-in. Magpangulo sa ta. Ing-in-in-in. Palungan muna natin yung tugtog natin. Pasalamat ako dahil marami ang mga nagtatanaw sa ating live stream ngayon. Magpahula muna ako para manalo kayo. Ing-in-in-in, I tell you. Siyempre, wala tayong pormiyo kung walang maka-answer nito. Ang mechanics lang ng game natin, ay sagutin mo ang pinakauna makasagot. Yan ang makadaog ng ating premyo mamaya. Ing-in-in-in. So, ang clue nito, sabihin ko na ang clue. Kasi morning mga yun, happy Sunday sa inyo. Ing-in-in-in, ang ating premyo ay ganito. Ay, sino kaya ang makadawat ng ganito? Ing-in-in-in. Shout out ang Vlog Alheri TV Official. Ayan, good morning nga na sa inyong tanan mga kapamilya. Ayan, ing-in-in-in. Sugdan na natin ito kasi ang makakadawat nito ay mag-uuli talaga ng napakalaki na pa-premyo. Unsa ko no? Ayay! Morning. Ing-in-in-in. Ayan, sugdan na natin ito. Kasi ang ating pa-premyo ngayon ay napakasayon lang sa What's in a Box. Kaya good morning nga pala sa mga nananaw dyan. Lady Boss Aesthetics, maraming salamat. Ayan, si Missy Hinilsa Navarro, you are the winner. Panalo ka ng ating headset. Ayan, congratulations kay Missy Navarro Hinilsa. Ayan, panalo ka ng ating My Pro Bluetooth, Bluetooth stereo headset. Comfortable, durable, convenient. Ayan. Congratulations sa iyo, de panalo ka. Ayan. Oh. Okay, sugdan na natin ang clue natin dito. Napakasimple lang ito. Pagkain ito, maminaw kayo. Ing-in-in-in. Maminaw kayo. Ang laman nito ay pagkain. Kinakain ito, lalo na pag snack, mag-snack kayo. Pwede niyong kainin ito, mag-snack kayo. Ing-in-in-in. Gusto mo manalo, mag-answer ka na. Ang clue nito, nag-answer nagbato. Ing-in-in-in, ang laman nito ay pagkain. Ito ay kinakain. Oy, bakit nag-answer ng kondom dyan? Ano, hairbrush ang answer. Ano ba yan? Pagkain ito, denture. Denture. Ayan, ang laman nito ay kinakain ito ng tao. Pwede ito pang snack. At saka pwede ito na kinakain natin lalo na pag tayo.
Ini yung gutom na gutom tayo, nandyan lang sa tabi-tabi ng mga tabi-tabi ng mga kalsada. Ini chocolate, sabi niya chocolate. Ayan, lapis. Kaog kag lapis dai. Ini module. Chicharon, grapes. Social grapes ang kinakain. Ayan, itlog. Ayan, chocolate. Sabi niya, chocolate. Ini pwede. Ayan, Max. Skyflex. Sabi niya, Skyflex. Pan. Ayan, at saka ball cake. Ayan, saging. Shout out from Dublin. Ayan, Skyflex. Saging. Sabi niya, biscuit. Ayan, ang answer niya, biscuit. Ayan, milk. Ini ni milk ang sabi niya, chocolate. Ayan, sabi niya, chocolate turon. Ice candy. Pwede yan pa sa mapalit nyo yan kasi nandyan lang yan sa mga terminal, baligya dyan sa terminal, baligya din ito dyan, makakain natin sa may kuhan niya, yung ginalibod dyan sa may sa may Jillies. Jillies. Skyflex, sabi niya, safari. Pudgy bar. Pwede yan. Basta mga ano-ano yan, pwede yan. Skyflex na biscuit. Ini Max Candy biscuit. Ayan, fishball. Kasi pinapalit yan dyan sa di ba? Sa may daplin sa kalsada. Yung madali-dali yung sa pagkain, Skyflex. Ayan, banana cake. Banana cake. Banana cake. Nukus. Sabi niya dito, Hopia, Hansel Crackers. Ang answer niya, Hansel Crackers. Shout out, Ribisco. Oy, mga taga California, thank you for watching. Chicharon. Answer, Spoon. Ini, chocolate. Marami ang nag-answer, chocolate. Shout out to Island Garden City, Eduardo Hontilia, MJ Lustre, Irene. Ayan, what's in a box? Ansiran nyo na ang what's in a pita, biscuit, hopia. Ayan. Kung ano masagot nyo, bigyan ko kayo. Bigyan kita. Naku po, narito na po ang mga nagbabagang balita sa oras na ito. Ansiran nyo lang po kung anong laman ng box na ito at manalo kayo ng My Pro. Excuse me po. Ayan, Richie. Richie. Happy Sunday, guys. Happy Sunday, mga koys. Salamat kayo sa pag-watch nyo na, koys, no? Waffles, sabi niya. Ini ni movie. Movie daw ang sulod ni ini. Ayan, sa pare. Answer sa pare. Ini ni hot cake. Hot cake yung sabi niya, Uwishi. Ayan, what's in the box? What's in the box? Crackers. Kakanin. Uy, ito ay parang kakanin din siguro. Hansel, eggnog. Happy peanuts. Kung may happy peanuts, may sad peanuts. Ini bread. Bread yan. Kutsinta, lollipop, quick. Sabi na, quick. Ini Skyflex. Sagot-sagot ba kayo? Baka maka-answer kayo. Hello mga taga-Thailand, quick. Bread stick. Body. Onion rings. Budbud. Sabi niya, budbud. Shout out, Brad, sa mga taga-Washington, USA. Maraming salamat. Thank you sa inyong pag-watch. Mabati, watching from Hong Kong. Thank you, barbecue. Yan ang answer niya dyan. Ini Cloud9 na chocolate. Stick bread. Isiomay. Answer. Ini answer. Morning, good morning, Luna. Cracklings. Ayan, ano pa? Shout out, hello kay Django. Yan si Whopper ko, Whopper, ayan, butter coconut, sabi niya, Magic Flakes, coconut butter, answer ba kayo? Banana Q, ayan, Bobot, ang clue nito, mabibili lang ito, mga daplin lang sa kalsada kasi, parang kinikit kasi ito. Bobot. Utap. Oy, may kapamilya ito ng utap. Malapit-lapit sa utap. Bingo biscuit.
Kapamilya ito ng mga karang mga gahi nga biskwit na mga kinakit-kit ninyo. Oy, Normelita, magandang morning sa pagtatanaw na kay Normelita. Ayan. Si Max Candy, ingon nila si Ampaw, sabi niya, shout out idol. Ampaw ang answer niya. Ayan, sagot pa. Sandwiches. Nuts, loads, nuts. Stick bread. Stick bread. Ing-inin ni Bahaw. Dragon seed. Bread toast. Stick bread. Kasama cake. Supas. Ing-inin ni banana chips. Ano, wala namang tugtog na ko dengan ni. Walang iwanan sa pag-ibig itong aking tugtog. Ing-inin ni fish crackers. Toasted bread. Marami na ang nagsagot dyan. Sagot lang kayo. I-greet ko lang rice cake. Sabi niya, toasted bread. Stick bread, banana crackers. Oy, malapit na dyan. Ayan, chicharon, toasted bread. Shout out mga taga Pagadian City, LED di Magic Flex, Ingon Excel, og si toasted bread, og si kuan, answer niya doon. Ing-inin. Nagsagot lang kayo dyan. Ayan, sagot lang kayo. Mananalo kayo dyan. Ing-inin ni cookies, fish cracker. Ayan, sagot lang kayo. French fries, banana cake. Magkain muna ako. Krupik ang andyan na. Taste bread, sabi niya, taste bread. Tangaag na. Ing-ini ni, magbigay na ako ng clue. Ito ay parang ano din, madali lang ito makain. Kasi ang kain nito ay, ano lang, nandyan lang sa tabi-dabi, makakapalit ka lang ito. Ang winner natin kanina ay si, nanalo na ng headset. Ayan.
congratulations sa winner natin sa My Pro. Nanalo ka ng Bluetooth headset. Ayan, Bluetooth headset para sa winner. Thank you very much for joining. Ayan, thank you sa mga nanalo sa atin. Inini. Ayan. Salamat nga pala sa mga nandyan. White Rabbit, Salted Peanut, sabi niya. Fish Cracker, ayan. Oy, anong kanta dito? Inini. Banana Flakes. Si Jerusel, ug kini si Hill. Si Bandi. Ang clue nito, Joanna, ay ano ito, yung mababili mo sa terminal, mabibili mo sa dapli ng kalsada ito, ayan, at saka barato lang ito, at saka mga unta president. Amaw kayo ng kaon mo. Marag, saging candy. Ayan. Mais, sabi niya, ini mais. Ayan. Utap. Pangki. Banana chips. Pakasayon lang nito kasi ang manalo nito, bigyan natin. Ayan. Biscuit coins. Fish cracker. Answer, fish cracker nga na. Fish cracker. Inginin durian candy. Bravo. Itlog. Ayan, ano pa yan? Toasted bread, kasaba cake. Ayan, ano pa ang laman nito? Fish da. Inini. Yung iba, malapit na ang sagot nila. Gamay na lang ang kulang dyan. Durian yema, Nova. Utap koy. Ay, ito, malapit sa utap. Malapit sa banana cake. Malapit ito sa mga pagkain nga nandyan lang sa terminal mabibili. Quick coins. Hindi din ito quick. Onion rings. Ayan, hopia. Ayan, ang andyan nito, mabibili ito sa terminal. Dyan sa may dock, sa may samal, dyan, nandyan, baligya dyan sa may samal, yung maglibod-libod dyan. Inini, nandyan yan. Hopia. Ayan, candy durian. Peanuts. Oh, hindi. Ano yan? Yung may magsagit sa hopya. Itlog mo manoy orange. Inini. Itlog mo manoy orange. Inini. Ayan. Ampaw. Inini. Sabi niya, ampaw. Malapit din sa ampaw ito. Oo, mga relatives ng mga pagkain na ganyan. Shakoy, snowbear. Hopya. Ayan. Malapit na mga fish cracker. Malapit na yan dyan. Magic Flakes. Toron. Chips. Inginin. Lumpia. Ayan. Brownish. Skyflakes. Polvoron. Banana chips. Malapit na yan. Pop rice. Wala pa rin naka-answer. Fishball. Stick bread. Sabi ice candy. Pagkain ito na mabili natin sa terminal. Ayan. Na-display din ito sa mga terminal. Inginin. Banana chip burger. Rice cake, bingka. Uy, malapit na dyan. Bingka, malapit na dyan, bingka. Ayan, burger. Uy, pakalisod pala nitong sinulat dito. Buksan na natin para hindi tayo matagalan. Ang maka-answer nito, yon lang ang manalo ng ating salted peanuts. Ayan, durian candy, bread stick. Ayan, and utap. Ayan, utap. Sabi dito, budbod, itlog. Itlog mo manoy, mineral water. Mineral water. Corn chips. Ayan, popcorn. Marami dyan. Wala pa rin naka-answer. Dapat may maka-answer na tayo dyan. Durian candy. Cheese curls. Wala pa rin.
Kindi. Ayan, anong kindi? Wala pa rin kindi. Inini. I love banana. Wala pa rin naka-answer. Si Charon, banana chips, snow bear, biskotyo. Oy, malapit na dyan, malapit na. What's in the box? Peanut kisses, ampaw, fish cracker, inini. Wala pa rin nakasagot. Peanut brittle. Oy, chicharon. Oh, wala pa rin. Mr. Ship, ampaw, oishi, wala pa rin oishi. Peanut brittle, toasted. Hopya, koy, hopya. Cheese stick, hot cake. Raw, inarabayang, apil na dira. Macaroni, koys. Answer pa yan, answer. Wala pang naka-answer. Pastillas, candy, cinnamon. I just wanted to tell you have to answer very quick right now so that you can have this. Toasted bread. Na Nutella, kamuti chips. Wala pa yung naka-answer? Mani. Wala. Fruit salad. Dili. Pagkaon ni na. Dali ra kayo ni kitkiton. Obi. Obi cubes. Answer! Itlog sa pugo. Mango. Macaroni koy. Muffins. Dry mango. Inini, banana chips. Answer nyo dito, dried mango is wheat corn. Toblerone. Akala ko Toblerone. Macaroni. Inini ni apple, peanut brittle, dried mango. Oh, pa rin naka-answer. Dried mango. Inini ni sweet corn. Alay naka-answer. Banana chips, grapes, mais, breadsticks, apple, pita, chipe, obrihan na ako ni. Kastres, ingon ni Queen. Walang iwanan sa pag-ibig. Walang iwanan. Ang makadaog, makadawat, og my pro! Kuhaan siya, power bank. At
Pizza. Gapes. Oh! Walay naka-answer. Imuha na ni Koys. Kung maka-answer. Squash seed, wala. What's in the box? Soft drinks, melon crispy, pizza. Wala, gyapon. Tanga. Answer na, Koys! What's in the box? Cheese stick, biscuit, hot cake, cherry, chips and chips, durian, blueberries, sesame seeds, hot cake. Okay, buksan na natin. Ang mananalo ng... Wala, gago. Nahulog. Nahulog. Hotdog. Underwear. Cupcake. Cloud9. Mamon. Toasted mamon. Apple pie. Lollipop. Durian candy. Apps. Wala na yung naka-answer. What's in the box? Pagkaon pagkaon. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Abrihan na nato. 1. Ang sulod, kung naka-answer mo, habol, habol. Pansit Canton, Nova, strawberry candy. Wala. Hoy, naka-answer. Hoy, naka-answer yun. Wala yung naka-answer. Oh, wala. Pagkaon mapalit sa terminal. Kanaganing ginabutang sa busay sa kuan. Sa basa ang clue kay naras terminal ginabaligya ni. Napot sa mga kanang daplin-daplin lang kanang gutumon ka. Why naka-answer Anam, ang answer kay Charan! Arao! Kasaba Crunch! Ang answer kay Kasaba Crunch. Why naka-answer Kasaba Crunch? Congratulations kay Macy Navarro! Panalo ka ng My Pro! Congratulations winners! Panalo ng My Pro Bluetooth headset. Onya na po ta mga koys no. Sayang kayo mo ka-answer. Ang answer kay Kuan Kasaba Crunch. Thank you for watching!